Kanindo lang, gitawag ni siya nga Squid Game. Kinahanglan, di mo mulihok, kay mulihok mo, patay ka. Lihok, kay mulihok mo, patay ka. Thank you. Yeah, enough. 무궁화 꽃이 피었습니다. Sarang burs. Tawag. Burs, kumbaga. Hello? Sino po to? Kilala mo ba ako? Si Willie Villame. O, meron ka 10,000! Patay, patay, patay. Patay, patay.